Ang hirap mag-vlog mga besh, ng iPhone lang ang gamit. But anyway, good afternoon. Kumusta kayong lahat? I hope you're all doing well. Kakaalis ko lang sa aking work and malapit na ako, papunta na ako ng bus station. Actually, andito na ako. Mga 1 minute. Dito ako dumaan sa may gubat besh. But anyway, pauwi na galing ng work and then I'm going to meet my classmate kasi kakain kami sa KFC kasi besh yung lunch today is vegetarian lang mga besh and kaunti lang yung kinain ko. Ang ganda ng panahon pero I mean it's so sunny pero besh ang lamig besh naka gloves pa rin ako and then may natira akong kape kasi I didn't expect na makikita kami ng friend ko, ng classmate ko. So, nagkape ako. Pagkatapos kong mag-work, nagkape ako and then, yeah. We agree na magkikita sa city and then kakain ng KFC. That's why, dinala ko na lang yung tumbler ko. So, hintay na tayo ng bus mga besh. So, dito lang. It will be here in a minute, I think. Maybe 3 minutes. Ay, wala pa besh. Mga 3 minutes pa yung hihintayin ko. So, iinumin ko na yung kape ko. Kasi ang hirap mag-inom ng kape besh while nasa bus. Kilay besh. Ang wrinkle besh. Oh, ang laki na ng Diyos ko Lord, akong wrinkles. Ang ganda ng panahon besh. Look. Ang ganda ng panahon besh. Ito yung place. Yan siya, ang ganda ng panahon at saka ako lang mag-isa dito sa bus station. Ang ganda ng panahon besh. Oh. Asa na si San? Hindi mahanap si San mga besh. Yan, ganda. Hintay-hintay muna ng bus besh. Film tayo mga besh kasi ako lang mag-isa dito. Kunwari besh. Kaloka. Kunwari besh. Ang lamig besh. Andito na yung bus natin mga besh. Andito na yung bus. Besh, hindi na ako nakapag-vlog kasi nalubat ako. Buti na lang dito sa KFC meron silang matcha char dyan. So ito na yung order namin besh. Small mix ang tawag. Ito siya besh. Ito siya besh. Kain mga besh. Kain. Besh, hindi ko alam anong trip nila. Ba? Hindi ko alam anong trip nila besh. Wrong season. Ayos, santay na wrong season. Hindi ko alam anong trip nila mga besh. May nagkakanta pa sa taas besh. Restaurant po siya mga besh. Andyan yung KFC, yan siya. Pupunta ako mamaya sa Sara. Tingin-tingin. Today, nan-ano po da. Ni film na naman besh. Andito na naman kami sa Sara. Ang daming bago. Nice siya besh. Oh, nice white. Ayaw palitan na. Kay? Ay, siya ba? Wala man dili. Wala man kay ko nagapalit mga ingana. Day.
Nandito na naman yung gusto ko. Napon sila day oh. And the besh. White besh. Ngunit ka daw sa kusilpo. No? Hindot siya no, di ba? Besh. Dili na. Wala kayo sila nindot sa ilang collection karon. No? Ha? Kani? Hindi ko ang ngayon nalagay. Kay? Kani, na ako ingani. Kung mabalik nig uso na, ako ingani sa balay. Ako lang igawas. Army na ako ingani. Nice. Besh. Daming bago. Nawa na day oh. Sabtak ko day. Asa man ni mas uton. Wow, manginhas. Mangin. Agi ginoo ko. Portahan ti ka kung na kay feel. Asam ni mo feel. May iba kayong mga usuron pero makoy angay. Dili man na sa imong bagay day sa komportable man na day. Nice oh, sandal besh. Tugnaw pa kayo na nasa sandal. Sabta ko besh. Di man ko pwede musot ato kay mura gamay biya kay ko samot na ko mura na ko unano besh. Kadtong ganin imong gusto. Colorful besh. Pearly shine. Ganda to. This one is nice. Ito din besh. Kuriga, bakit sa musutan yung mga besh? Napa o. Bagko kay besh. Yan. Hello, Plutin. Roide. Roide. Tita Putin. Halo. Var ska du gå? Var ska du gå? Titta ansiktet här. Titta här. Hi mga besh, hindi na ako nakapag-vlog kanina pa uwi kasi nalubat na naman yung phone ko, as in ewan ko, ang bilis niyang malubat kasi ang lamig. So nalulubat siyang bigla, ewan ko kung bakit. Besh, kailangan ko na siyang palitan ng battery or palitan ng bagong new phone. Kaloka mga besh, but anyway, andito na din yung mag-ama ko. Ewan ko anong kakainin nila. Sabi ni Habi, kakainin nila for dinner is pancake. And after that, magpo-fruit salad sila. Ewan ko, basta yun ang sabi. And then ako, hindi na ako kakain kasi busog pa ako. Ng KFC chicken, mga besh. But anyway, walang ganap besh. Pag nasa bahay na, wala na besh. Nakaupo na lang sa computer and nood ng YouTube, nood ng TV kasi besh, ang bilis ng oras. Parang pag nasa bahay ako, parang after mga ilang oras tulog na besh, patulog na. But anyway, laruin ko muna yung mga boys ko kasi kawawa sila. Buong araw sila nasa kanilang bahay. So laruin ko muna para maging masaya sila and bigyan ng candies. Yung candies nila is carrots. Sarap na sarap sila nun. Kinakain na yun. Kinakain na yung mga newspaper, mga best. Tingnan nyo. Ewan ko kung. Ayan, besh, oh. Kinakain na yung newspaper namin. Kalokang mga batang to, mga besh. Tsaka hair. Kuha tayo ng carrots for the boys, mga besh.
Maghihintay na yan sila sa akin mga besh. Tingnan nyo. Ayan na yung isa mga besh. Sinusundo na niya ako sa pagkain niya. Ito besh. Ito besh. Wow! Kinuha na besh. Lumayas na. Yung isa, naghihintay siya. Naghihintay talaga siya mga besh. Dito sa loob ng bahay. Tingnan nyo, ayan siya. Ayan siya mga besh. Oy, nakuha na besh. Ayun na, kinain na. Ang kabitalite. Nabenta. Up. Yes, Camila. Du måste ta bort den från den. Ta bort den som hon har ätit. Kasta den till honom. Nej, inte ta upp, snabbt, ta upp. Ta upp, sa jag. Du ska kasta. Ja, men jag sa ta upp. Men han ska inte äta såna mat. Den är farlig till pojken. Vup. Försvinna. Away med det. Bulingit nga bata. Vad spelar du för något? Fortnite. Fortnite. Är det fin? Ja. I'm a guy. Vad sa du? I'm a guy. I'm a guy. Ja. Är du en pojke? Like you. I'm not a guy. Yes, you are. Pussy. Kan du säga hej? Hi everyone. Hey, everyone, boy. Du måste titta här, bus. Busy besh. Walang ganap ang vlog. Nasa bahay lang kami. Ni Camila. Ang batang makulit. Not no, Mom. Pang. Fire the balls. Bah. Fire the balls. Ay, mga besh. Alas 7 na besh. Pero sa labas besh, tingnan nyo. Mahayag pa masyado besh. Oh, alas 7 na mahigit. Para lang siyang alas 3 ng hapon. Ito yung maganda pag spring and summer. Kasi ang taas ng araw. As in, para lang siyang mga alas 3 sa atin. Kahit alas 7, alas 8 na. Parang ganun mga besh. And wala parang ganap besh. Nakaupo lang dito. Si Camila naglalaro. Ako nagpo-phone. Yes. No! Ah, the stop